Hey guys, welcome back sa aking channel. Ngayon, ako nga po pala si Marvin, bike mechanic. Ngayon, meron tayong project, isang FX3, Trek FX3 na bike. At yung may-ari, na-convert na niya ng road bike na handlebar at nilagyan niya ng power shifter na pang road bike. So, pati mga gulong pinalitan natin niya. And Chagra group set. Ayan. Crank, Chagra. At ang seat post, pinalitan na rin niya ng carbon. At sa pagkakaalam ko, dati itong naka hydraulic, ngayon pinalitan niya ng mechanical na brake. So gagawin lang natin dito is lalagyan natin ng kable ang mga preno niya, and then check natin yung tune, kasi hindi naman naroon mag-tune yung may-ari. Ayan, maluwag pa yung kable, so i-tune up lang natin. Lalagay ko lang yung kable. So guys, ang ginawa nyo dito is yung kanan ang magiging front brake. Ang sa kaliwa, yun ang magiging rear brake. So ito na yung kable. Dapat hindi ito. Ba't ba sinilagyan ng tape? Kala ko nawala na. Shoutout kay Sir Leo Escobar. So ito yung sinasuggest mong gawin natin project sana as a content. So naunahan na tayo. May Saudi na gumawa. Syempre wala tayong budget. Kaya buti na lang may nag-attempt na gumawa ng gantong conversion. Balak natin sana yung FX2. Lagyan lang natin ng Sora. Pero buti na lang ito FX4 pala to. FX4. Yun. So na-install na natin yung brake. So check lang natin kung may tire. Yun. So kailangan na natin i-adjust yung brake. Lagyan ng gap sa kabilaan ng disc para hindi siya mag-create ng ingay. Tansyahan lang. Yan pa rin. Yun. Mamaya natin putulan. Okay? Sa likod naman tayo. So guys, sa nga pala, kami yung nag-provide ng cable niya. So ang nilagay ko is yung stainless na cable para hindi mangalawang.
Madalas kasi mga lawang to kasi sa loob sila ng kable. Lagay lang natin. Ayan, binaliktad ko na lang para makita nyo kasi madilim din. Maskip doon sa pwesto. Ayan. Ayun. Ayan. Pasok natin sa tapos yung goma. Kung ako lang din na to nilalagay. Eh, syempre, customer yung may-ari. Hindi naman sa atin. Siguro para protection din sa parte. Pansin nyo guys, tinulak ko siya na maigi kasi pagka hilo ko siya dito sa harap, magkakaroon pa rin siya ng gap. Ayun o. Try natin. Yun. Sa akin kasi, mas mainam na malakas yung sa likod na preno kesa sa harapan. So far, mas malakas yung preno sa hila nung sa likod. Kaya, i-adjust na lang natin yung clearance ng rotor sa caliper. Gamit ang 4mm Allen key dito sa baba. Try natin sa pistol system. Kung uubra. Kasi kabilaan ng piston yun. Ayun. Umubra naman yung pistol system. Yung pipisilin yung preno, tapos higpitin para pantay ang agwat nung brake pad sa rotor. Kabilaan. Kasi double piston naman tong mechanical caliper na nabili ng customer. So pwede natin gamitin yung pistol system. Sakto lang. So ayun guys, nalagay na natin yung dalawang preno sa harap at likod. Ngayon ay itutunan naman natin yung bike na na-convert sa gravel bike, okay? Ayun, so kanina nakita natin na loose yung kable. Ayan. Ngayon, kailangan na natin ng 4mm Allen key at plies, panghila. Kailangan na natin lumagad na itong bolt at hilahin gamit yung plies sa ganyan. Siguraduhin na mahigpit and then higpitan. Paalala lang, dapat ito nakababa, nakasagad siya para pag i-adjust natin siya, meron pa tayong allowance. Try na natin ngayon. Yun. Pababa.
Ayun. So, okay na tayo dito sa rear derailleur. Mamaya na natin putulan yung kable. Siya nga pala guys, ang brand ng shifter niya is parang Quantum. Ang spelling is QV. Ayan o, kita na. QVANTVU. Parang yung V, ginawang U, ginawang V eh. Kaya parang Quantum siguro to. Ayan. Tutuloy na natin yung pag-tune up sa front derailleur. Ayun guys, sa mga previous videos ko na tune up ng front derailleur, naglalagay ako ng half shift dito sa front derailleur. Kaso parang bago ako dito sa Quantum na brand ng shifters. So susubukan lang natin siyang lagyan ng half shift kung kakayanin natin. Okay? Gamit ang Phillips, itutulak muna natin yung low limit screw. Para lumuwag yung kable. And then, gamit yung plies at 4mm Allen key, hihilahin natin yung kable. Ayun. Tapos, gamit ulit yung Phillips screw. Ibabalik na natin yung pwesto ng limit screw kung saan siya dati. Tulungan lang natin siyang itulak gamit ang kamay. Ganito. Ayan. Para mag-expand kagad yung kable. Ayan. Ayan. Wala. Ulit. Ayun, meron pa pala siyang nag-expand pa yung kable. So, tulak lang natin yung ulit yung limited screw. Ayun o, meron pa rin siyang awang. Kaya pala hindi umipag yung ginawa natin. I-line ulit natin siya this time. I-line natin siya mabuti. So, ano nga bang purpose ng half shift? Kasi kadalasan nakakalimutan natin, nagagamit na pala natin yung maliit na gear sa harapan at maliit na gear sa likod. So, magkikreate siya ng ingay. So, para magamit pa natin yun, kailangan na natin siya lagyan ng half shift. So, yun ang ginagawa natin ngayon. Ayaw talaga. Ayun, meron pa rin. Meron siya. Pakita ko lang dito. Ayun o. So meron pa rin siyang nag-create na siya ng gap dito. Medyo malaki nga lang. Pero okay na rin yan. Pero i-adjust naman natin ng konti. Okay. Ayun guys, sa kasamaang palad na interrupt ang ating paggawa ng video dun sa conversion ng FX4 na kinonvert as a gravel bike. Gawa nung maraming dumating na customer, so inasikaso muna natin sila. And then, biglang dumating na yung customer at kinuha na rin niya kaagad yung bike niya.
But so far, nagawa naman natin ng maayos yung pag-tune up ng front derailleur at sa rear derailleur. At ayun, pinakuha ko na rin sa customer. Saudi rin kasi may-ari kaya medyo maselan sa bagay na paggawa ng mga video. So, dito ko rin tatapusin ng ating video. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, pakipress na rin po yung like button. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, i-consider niyo na rin po na mag-subscribe sa aking channel para mapanood niyo po ang mga future videos sa aking upload sa aking channel. So, ako po si Marvin, Bike Mechanic. See you on my next video.